upuan para gawin mo. Kasi nasakit ka na rin. Talaga masakit ito. Pero meron ako. Lagi niya sinasabi sa akin, hindi naman ako nagkakairo. Opo. Ano gagawin ko? Ay, sorry po. Hindi ba nadalik niya kabilong? Para tinatawanan ka sa iyo. Para tinatawanan ka sa iyo. Naiusog siya. Mas Kaya matagal na rin yung nagkakalo yung tagyanan niya. Asang lumundag. Pero lundag lang. lundag Ano lang. ko sa, hindi mo kaya ako nang pipila. Ay, ako na lang pipila. Dapat naginip ko kasi hapon gabi. Nagdaro ng bihis. Kausap niya si Leia. Paano na palimaw na? Tawa ako. Sakto yung taba. Sakto yung hindi pa yan. Tapos pero sanay na sa harapan, nagdadrive. Hindi ko rin alam kung paano i-activate. Animation ng pang nakapilok ito. Nakapilok din mo na ibalik. Ayos to ah. Kasi ikot niya, hindi ko Sanay pa sa rata. Tuturo ko sa'yo kung anong gagawin. Pag ganito, lagi. Focus mo na yun. Oh, Mike. Sino yung Ito po yan.
Ano na lang gawin mo na ibubunin na natin yung ano, yung i-adjust mo. Binubunit ko na yung laman. Parang sa pino. Parang kilala ko to, kanina pa to. Nagpalipat-lipat ako sa Palipat-lipat. Kakilang lang po. Kakilang beses na. Ano na sila mama mo? Okay, sige. Kasi tapos na si... Ay, nagsisimula lang na ito. Ni Ma'am Sia. Ay, Ma'am Sia. Ni Mother Patsy. Wala magbuhat. Okay, sige. Thank you. Huwag ka mahiya na. Sige, magbuhat ka lang. Sige. Huwag ka mahiya. Kung nasabi niya sa akin yung pastor, babanay ko naman. Wala naman gagawin ko sa kanya. Mamaya, lalong magkapagkalimit siya. Wala dito. Ha? Wala dyan. Yung bis sa Bagsak niya doon. dito lang na-adjust. Ito lang din yung na-adjust natin. Pero bakit parang merong masa, parang merong naman na Hindi, ito, baka ito yung tumama. Parang yung paaso po. Sige po, ano po kayo? Sign po kayo. Harap po kayo. Dito po kayo muna. Bali parang dito sa dito. Sige ha? Dito. Yung parang malalagyan. Alira. Hindi mo na automatic. Model. Kaya kung ang gagawa niyo, kapag na mali-mali ko na yan. Mawali dito po lang ng ganun eh. Kaya nasawa ka talaga ng distraction eh. Ay, talaga mas Kaya to. nang iiyak na. Sakit talaga. Ouch talaga, eh. Eh yun, meron ka naman talaga din. Kaya lang, mawawala siya mo. Kahit nung ilaro ko naman. Hindi naman pero wala yun. Baka lang remedyo. Konti na lang naman. Ginamit niya kasi nasa ayaw. May lupa na.